What's up guys? Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa my SSS. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-submit ng documents sa my bank enrollment module ng SSS. Importante guys na mag-submit tayo ng documents sa SSS or kahit anong documents na hinihingi sa ating bank enrollment module, kagaya ng screenshots kung nag-enroll tayo online sa bangko, kagaya ng CIMB or GCash or Union Bank or kahit anong online na bank, kailangan mag-submit po tayo ng documents kapag in-enroll natin ito sa my SSS. Yung mga documents na kailangan guys is yung mga screenshot or kahit PDF, pwede na po yun. Basta may proof tayo na nag-enroll tayo sa my bank na yun. Kaya wag na natin patagalin pa, let's start. Bago tayo magsimula guys, mega shoutout lang po kay Ma'am Alyssa Mabunga, kay Ma'am Mia, kay Ma'am Joy, at kay Sir Brian. Sa pag-submit ng documents guys, kailangan meron tayong SSS Online Account or merong my.sss Online Account. Or yung ibang members, tinatawag nila ito na kailangan meron kang user ID at password. Kaya kailangan natin mag-login gamit ang ating computer or cellphone, kahit anong gusto nyo po. Gamit ang ating computer or pwede ka rin gumamit guys ng cellphone, pumunta lang po sa inyong browser at i-type nyo lang po ang www.sss.gov.ph. Ayan, tapos click lang po natin yung enter. Ayan, ganito na po kaagad yung homepage ng SSS. I-click lang po natin ang I am not a robot. Tapos click lang po natin yung submit. Tapos sa may gilid guys, sa may kanan banda, makikita natin dito yung member, employer, at small business wage subsidy program. I-click lang po natin yung member para makalagin. Importante guys na meron kang online account sa my SSS. Kung wala ka pang online account, i-click mo lang po yung link sa itaas para sa tutorial kung paano mag-register sa my SSS online. Kapag meron ka ng online account, pwede ka na po mag-login gamit ang ating user ID at password. Tapos click lang natin guys yung I am not a robot at i-click yung submit. Ayan, ito na po yung pinaka homepage ng SSS website. Dumiretso po tayo kaagad sa my home. Tapos next sa my home, meron pong member info, inquiry, e-services, payment reference number, RTPL, at sa pinakahuli yung logout. Kapag tapos ka na po sa transaction, ila-logout ka na po. Balik lang po tayo sa my e-services. Dito po natin makikita yung benefit file, disbursement module, at merong disbursement account, enrollment module. I-click lang po natin yung disbursement account, enrollment module. Tapos makikita natin dito yung mga reminders. Sabi dito, bank account, details, and mobile number should be valid, active, and should not be among the following. Ayan, basahin nyo lang po yung mga reminders sa SSS bago mag-register online ng inyong bank account. Next, scroll lang natin pababa at i-click lang natin guys yung box ng I certify that I have read and understood. Ayan, basahin nyo lang po tapos click natin yung proceed. Ayan, nandito na po tayo sa may pag-e-enrollan ng ating bank account. Ito po yung disbursement account enrollment module. Tapos may kita rin natin dito yung please enter your bank account details or mobile number. Baling gagawin ko guys, i-enroll ko yung GCash ko o yung CIMB na bank. Kasi yung GCash, under po siya ng CIMB. Yun po yung GSave. Bali hanapin lang natin dito yung bank ng CIMB. Ayan, CIMB Bank Philippines. Click lang po natin. Next naman, sa kabila, sa ibaba meron ditong disbursement account number or mobile number. Kailangan lang natin ilagay dito yung disbursement account natin o mobile number kung e-wallet po yung na-register mo. Since CIMB, lagay ko lang po yung disbursement account ko sa my CIMB. After mo maglagay, sa ibaba meron din confirm disbursement account number or mobile number. Kung anong nilagay mo sa una, yung disbursement account number or mobile number, copy-paste mo lang po tapos i-enter mo lang dito sa pangalawa. Next naman, sa attached supporting documents, makikita natin dito yung passbook, ATM, valid deposit slip, bank certificate statement issued not earlier than 2019, at e-wallet screenshot of mobile app account. Since CIMB po yung gamit natin na bangko,
click lang po natin yun yung sa screenshot. Tapos click lang natin yung choose file. After mo mag-click ng choose file, kapag nakapili ka na ng file ninyo or screenshot, click lang po natin yung I agree, yung box na yan. Tapos click natin yung enroll disbursement account. Ito guys, turo ko sa inyo yung pag-select ng document. Ayan, e-wallet, screenshot, tapos choose natin yung file. Since CIMB, online po yun. Under siya ng, yung Gcash, under po siya ng CIMB. Hanapin lang po natin yung screenshot. Ayan, pwede ka po gumamit ng PDF, i-compile mo lang po siya, yung mga screenshot mo sa may PDF. Ayan, select lang po natin, tapos, ayan na po. Wait na lang natin na ma-upload. Tapos, click lang natin yung I agree. Pero bago yan, basahin nyo lang po yung mga nakasulat sa itaas. Pagkatapos nyan, kapag nabasa nyo na, click lang natin yung Enroll Disbursement Account. Ayan guys, merong lumabas na pop-up. Click lang natin yung OK. Tapos sa pinaka homepage, ayan, may nakikita na natin dito yung you have successfully enrolled your bank account details, mobile number to SSS on December 24, 2020. I-take note lang po natin yung ating transaction number. Tapos scroll lang natin sa ibaba guys, makikita natin dito yung ating enrolled na disbursement account for approval. Tapos supporting documents for approval pa po. Bali wait na lang natin yung email ng SSS kung approve yung ating apply sa pag-enroll ng ating disbursement account. After natin mag-submit guys ng documents para sa ating bank, ito na po yung sabi, nag-email na po si SSS sa ating Gmail account. Sabi dito, you have successfully enrolled your bank account details or mobile number to SSS on December 26, 2020. Sabi rin dito, please take note of your transaction details below. Makikita rin natin yung transaction number. Ang sabi rin dito, you shall receive an email informing you of the status of your request after 3 working days. Bali, marireceive natin yung email ulit ng SSS kapag na-approve na po yung ating pag-apply o yung pag-submit natin ng documents sa ating bank. Bali, 3 working days guys bago sila mag-reply ulit sa ating Gmail. Kaya wait na lang natin after 3 days. After 3 days guys, nag-email na po si SSS sa aking Gmail account. Sabi rin dito, Dear Sir Ma'am, we would like to inform you that your proof of account validation under transaction number was not approved due to upload document is not a valid supporting documents. Bali, yung sinend ko kasi doon is for e-wallet screenshot of mobile app. Bali, nag-screenshot po ako ng mobile app or yung account ko doon sa may CIMB. Bali, hindi na approve. Ang sinend ko lang kasi doon yung screenshot ng pangalan ko, hindi siguro nalagay yung sa account number sa may CIMB. Kaya ang gagawin ko guys is mag-upload ulit or mag-enroll ulit ng bank account sa may SSS, tapos i-upload ko na po yung account mismo na screenshot ko sa may app ng CIMB. Bali, kailangan pala siguro guys is kasama dun yung account number, pangalan, tapos may kita din yung birthday, tapos yung status ng ating account sa may CIMB. Bali, ito yung example guys, naglagin na ako sa aking CIMB account. Tapos, ang kailangan natin gawin ay pumunta sa ating transaction. Kung sakaling CIMB po yung ano ninyo, yung gamit para sa pag-enroll ng inyong disbursement account sa may SSS. Ayan, punta lang tayo dito sa may transaction. At sa may product, ayan, click pa, nasa product pala guys, click lang natin yung product, tapos click lang natin yung my accounts. Ayan, may kita dito yung ating current balance. Ito po yung nilagay ko muna na 50 pesos. Tapos, click lang po natin yung G-Save account. Ayan, nag-display ka agad guys yung ating account number, account holder, pangalan po yun. Tapos, interest rate, status normal, tapos other action, close account. Bali, ito siguro yung hinihingi ng SSS dahil gusto nila makita yung account mismo na nasa app. Kailangan guys, naka-display yung account number, pangalan mo, tapos yung status. Tapos, click lang po natin yung screenshot. Ayan. Tapos, ang gawin nyo po ulit is mag-enroll ulit doon sa may SSS Online Account or sa SSS module para isubmit ulit yung screenshot. Ganun lamang kadali guys kung paano mag-submit ng ating documents para sa ating disbursement account sa may SSS. Dahil kapag hindi tayo makapag-submit nun, may posibilidad na hindi ma-approve ang ating benefit or loan natin sa may SSS. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video.
Kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po.